Magandang araw Pilipinas, ito ulit si Mike Paduan, nakituloy tayo sa ating usual tropical weather analysis ng araw po ng Biyernes hanggang Lunes, ika-4 hanggang ika-7 ng Nobyembre 2022. At ito po ang ating Tagalog version, inahandog sa inyo ng Typhoon 2000. Umpisa natin ang update. Ito ang ating latest GovSat na yung araw po nito ng Biyernes hanggang bukas. Sabado, balik na po sa normal ang ating kalagayan ng panahon. But not quite normal kasi po sa hapon o gabi may mga inaasahan pa rin tayong mga localized thunderstorms dahil po sa umiiral na moderate La Nina. So may hangin po tayo mula sa hanging silanganin, but ngayon nagsishift po ito mula sa hilagang silangan or may hinang amihan. Nagbibigay po ng mga thunderstorms dito po sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa, lalo po sa Bicol Region, Visayas at Mindanao. Ito po yung remnants ni Minalgay, naglandfall po yan sa may kanluran po ng Hong Kong kahapon ng tanghali at nalusaw na po siya. Nandyan pa rin umiiral yung hanging amihan sa may Taiwan at ibang bahagi po ng silangang dagat China. At sa labas ng ating bansa, meron po tayong tatanawan na isang low pressure area o sama ng panahon. Pero ito po, si 95W ay mababa po ang tsansa na maging bagyo. Subalit ito ay inaasahan malulusaw sa susunod na mga ilang araw. So wag nating mag-worry dito sa low pressure na system. Wala po yan. Okay, so yan po ang ating latest sa ating GovSat. Ito po yung fast animation. So nakikita po natin paglusaw nitong LPA dito sa may area ng Guam. At yung kanyang draft. At meron pa rin tayong mga thunderstorms na nakikita na yon sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Sa ating windy.com zoom in satellite animation, nakita po natin dito ang mga pagbuo ng mga thunderstorms, lalo na po na yung hapon. Dito po sa Kabikulan, may mga ulan pong nagaganap at biglang malalakas po na pwede mag-cause ng mga pagbabaha sa low-lying areas at dito rin po sa Palawan, Visayas at Mindanao bago po magtakip silim. Okay? At ito po ang ating rain forecast hanggang sa Lunes. Inaasahan po mga localized thunderstorms tulad nito na yung hapon ng Friday. Bukas po ng hapon, inaasahan pa rin mga thunderstorms sa iba't ibang bahagi po ng Luzon at Mindanao. Dito naman po sa Visayas ay may chances of lesser thunderstorms but nandyan pa rin mga rain showers na inaasahan. At sa linggo ng hapon, inaasahan pa rin yung mga localized thunderstorms sa iba't ibang bahagi po ng ating kapuluan. Okay? At pagdating naman po ng Lunes, nandyan pa rin siya. So, hindi mawawala po yan dahil sa panahon po tayo ng La Nina. Swerte na lang po pag meron mga isolated ones na hindi dumadaan sa mga lugar ninyo. Isolated po ito, okay? At ito po yung ating wind at pressure forecast. Sa araw na ito ay medyo nag-shift ng hangin mula sa hilagang silangan o mahinang amihan. Yung amihan lang ay dito sa may Taiwan area at silangang bahagi po ng dagat China. Bukas po ng hapon, inaasahan pa rin po ang simoy ng hangin mula sa hilagang silangan. Mahinang amihan po dito sa silangang bahagi ng Luzon, Bicol Region, Eastern Visayas at medyo may katamtaman na amihan naman po sa may Batanes Group. Pagdating po ng linggo ng hapon, may amihan po dito sa may dulong hilagang Luzon, may hinang amihan dito sa Bicol at Eastern Visayas. At sa Lunes ng hapon, nag-shift na po mula sa silangan. So easterlies naman po dito sa may Eastern Luzon, kasama po ang Bicol Region at Eastern Coastal Waters ng Samar Provinces. So far, yan po ang ating latest pressure at wind mula sa European model. Now, yung Global Tropics Hazards Outlook naman po mula sa Climate Prediction Center for the next 3 weeks. And for week 2, November 9 to November 15, inaasahan po natin ang above average rainfall sa malaking bahagi po ng Luzon at Visayas at Mindanao, kasama po ang Palawan. Samantala po, ang nakikita po natin dito, 20% probability ng isang formation naman po ng bagyo ay hindi na po matutuloy. Okay, so wala na po yan. At lalo na po sa ikatlong linggo, November 16 hanggang November 22, inaasahan pa rin po ang above average rainfall of more than 50% sa malaking bahagi po ng ating bansa dahil po sa umiiral na La Nina phenomenon. At ito po ang ating forecast sa La Nina na mid-October. So, kasalukuyan, nasa 92% ng effectivity ng La Nina na yon sa ating bansa. So, kaya grabe po maulan. Halos sa araw-araw, may maulan po tayo. At ito magpe-persist hanggang sa susunod na 6 na buwan. But unti-unti na po ang hihina. Pagdating po sa Pebrero, Marso at Abril, papalit na po ang neutral conditions o lanada na tinatawag natin in
Espanyol. At mukhang nasa 60% o 61% ang neutral conditions at tataas po yan sa kalagitnaan po ng Mayo. Okay? Nasa 73%. At unti-unti naman pong bababa yung neutral conditions hanggang June, July, August. At mukhang tumataas ang probability ng El Nino, but medyo malabo pa po yan as of this time since ito po ay nasa 9-month forecast. Okay? So, maraming pagbabago pa po yan. Pero yan na po ang latest mula sa ating La Nina at El Nino or ENSO forecast. Okay? Galing po yan sa International Research Institute ng University of Columbia. Now, ito naman po yung galing rin si IRI. Latest po ng mga ulan na magaganap po sa ating bansa mula November hanggang January 2023, issued po na yung Oktubre, ay nakita po natin ang bansang Pilipinas ay nasa above normal pa rin ng mga pag-ulan. More than 60% ang probability na matataas po o above normal po ang mga ulan sa malaking bahagi po ng ating bansa, lalo na po sa may Palawan, Sulu Archipelago, Western Mindanao at Hilagang Luzon. The rest is still at 60%, yung iba nasa 70%. So, inaasahan po ito dahil po ang umiiral na La Nina na yun, medyo mataas po ang mag-cause ng effect ng mga above average rainfall sa ating bansa. Okay, so yan muna ating quick update. Wala po tayong bagyo na inaasahan. Sunod na 3 hanggang 15 araw based sa ating mga forecast models. All clear po hanggang sa kalagitnaan po ng Nobyembre. Okay, so babalik ulit tayo sa Lunes. Baka ibigay sa yung pinaka-latest. Ito ulit si Mike Pado magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser. Happy weekend to all. Mag-enjoy po tayo ng weekend. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.